Hello mates, so karon ako atinan nga kasal. Kasal ni Kenneth ug ni Lalang. So mo to na ko mo paingon sa ko dito kay late na kay ko. Ngao na sila. Nako kay kaon si J-Ban, no? Nako kay kaon si J-Ban. Gabi mo. Mura magkag Juan, anong sa tawa na? Lawyer? Mura kag lawyer. Oh, grabe, diet mo kayo. Diet mo kayo, diet. Latang ginuus. Thank you. Ay, saan hawa niya? Paul, ano isa, Paul, man? You surprised me. Asoy! Lasa ko, ani. Ano, Ging? Sorry kay Ging. Wala ko giabrihan. Basta hindi ko pasudlon ba? Ako nang gidala. Sa mani, ala, salamat. Just ito rin, ha? Dabi, ang attire, bi. Okay, so next part is... Ano, galahi sa kagatay. Gaabot naman tang duwan. Amay mo ba na? Yan ako diri sa venue. Gaulan man god. So diri unta to ang venue. Pastor! Inya gaulan man. You cut your cake, nanas and na then you saba na kasi Bison. each other. And gikan na nagkanta si Boss Angelo. Pronounce P as... Ay, sorry. Did you get my point? Ka boss. 10 rounds ha, 10 rounds. Na diri ang gikasal. Na diri do ang gikasal. Nag-picture sila, nag-cake kan nag-cake. Kasi tawagan na cake. Slicing na cake, slicing na sila dira dito. Di ba sila makaros oy? Hindi ka din na friend. Alam, madlo ko nimo friend. Understanding and taking care of one another. Ladies and gentlemen, the fitting of the cake by Kenneth. Salamat! Uy, Bo! Dari! Gana ako ni Gon. Sorry. Busog na ka na? Okay, and now... Hello, go. Lalang will do it for Kenneth. Kuan man sa tao eh. Ang kuan mapagana ang paisip. Kung may naulahin mo, na ito pagkaon. Ikaw din, sorry guys. Luyan ni mo, uy, be. Tabangan ti ka, be. Pagawa sa boy, di na lang boy. Ay, kabitso lang na, be. Thank you. Oh, sorry. Naulahin yun ko, naulahin yun. Ah, may klaro mo mo, wait. Ano sa ko? Sa magka? Pastilan, human. Okay, thank you very much. Last na lang. Okay, last na lang. May magpata. Alam mo, ulaw lagi ko sa akong kamera. Oh? Gwapo kayong kamera. Akong kamera, ang sarili. Pang si Iban. DSLR. Ako, ang sama Guys, after PM, ano lang din yung alas 9. Tama na dito alas 9? Ah, dili. Ready? Ready? At the count of 3, ha? 1, 2, 3! Ay, lang slide. Kapil daw ko niya ako raisa. Okay, it's okay, it's okay. Light. Sige, isuge. Ay, sa wala, wala. Ako rin lalaki din eh. Ang sama ni. Gamit ng baba. 2, 3, 4. Ready? Hey, paminas mo. Paminas, ha? Ang makakuha ni Mahoy Mutahon sa paan ni Rain. Ayun, G-boy. Ready? Ready? 3, 2, 1! Sere, di ba? Sere. Rain, lingkod Rain. Pakita ko
rather focus on all the smart move he's made. Ang cute nga nakaabot mo, no? Sa... Single ni siya, guys. Mates, this is a single. This is my friend is single. Okay, so let's hear from... Pero dapat mo muanig Thailand. Naman siya sa Thailand. Higit mo magmahay kung kanisya inyong ano? Oh? From head to toe. Di mo magasto ag baboy, di mo magasto ag karne. Mga karne, di mo kaog karne. Vegetarian pa yan. Dito tayo lang. Go pag ikikachin, no? The next bride-to-be, Miss Chinchin Marsan. And it's Sunod, imuha na po tayo. Ano yung pamilya? congratulations sa tilaran at Kuya Ken. Congratulations. Amen. Amen. Bisan paglikoon, tungason, libaong, basta kauban tika. So, abot na gid ko diri sa akong kwarto og grabe ka ulan. So, na-late ko pag ato. It's better late than never. Kusog yung ulan niya. Late ko niya. Hindi pagid mo akong gisuot. Nag-blue ko. Imbis, sa tawag na, itong pink or peach or mag-green man lang. Wala mo kay green. Mo to ang simple reception ni Ken og ni Lalang. And, ang ako lang mengon na ipusasa na gid ka, Ken, and good luck sa inyong pagkaminyo. Og mao ra to. Og iyan din ako kong video. So salamat sa inyong pagtanawan kadto. See you on the next video. Fiesta ni ha. Kuha lang mo.